Hi everyone! What's up everyone? I'm Za and welcome back to my channel. For today, ang gagawin natin is magka-unbox tayo ng bags. Nakita nyo naman sa thumbnail, sa title kanina, we're gonna unbox bags. Kung napanood nyo yung video ko last time, nag-unbox tayo ng Coach bag. Actually, second Coach bag ko yun. Hindi ko lang na videohan yung first, pero ngayon, mag-video ulit tayo. And if you're interested na makita yung mga pinurchase ko, just keep on watching. Ayan, excited na naman ako kasi meron na naman akong bagong bag. Meron na akong naunang dalawang Coach bag. So, papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga na-purchase ko na bago tayo mag-unboxing. Ayan, ito ang first Coach bag ko. Guys, grabe, sorry. Tingnan mo, para akong Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Nakikita nyo ba? Sagwa nung pimple ko. So, ilong pa talaga, namumula siya. So, pasensya na sa mga nanonood at nagara ng ilong ko. Ayan. Ito ang first Coach bag. Ang tawag dito, ano ba tawag dito? Wait lang, may ano to eh. Hindi ko pa tinatanggal. Pero nagamit ko na siya. Hindi ko pa lang tinatanggal yung gift receipt. Ayan. Pebbled crossbody chain strap. Yun yung pangalan niya. In light saddle color. Alam ko yun yung color niya. Light saddle. Ito siya. Ayan. Nababasa nyo ba? Ayan. Light saddle. Pebbled crossbody chain strap. Yan. Yan. Super nice nito kasi syempre, minsan, kapag aalis tayo, hindi naman tayo yung kumari, dyan lang, hindi kailangan ng malaking bag. So, ito ang go-to bag. Kailangan ng nilalagay ko lang dito is wallet ko. Minsan, hindi pa nga kasi ang laki ng wallet ko. So, minsan, bills na lang. Parang may purse lang ako na maliit. Tapos, lalagay ko lang doon coins, bills, tapos kung ano lang yung mga kailangan kong cards. Kasi may card slot din siya. Ayan, may card slot siya. Diyan ko na lang nilalagay. Tapos, importante sa akin ang power bank. Yun, lagi ako may dalang power bank. Kasi madali ako malubat. Siyempre ngayon, always naka-data, naka 3G na tayo. So, ayun, lagi akong lubat. Okay, papakita ko na sa inyo yung second bag na pinurchase ko. Bali ito, gumawa na ako ng video nito last time. Sa mga hindi pa nakakapanood, medyo awkward kasi first time ko mag-unboxing. Pero kung gusto nyong makita kung paano ko in-unbox to, ito siya. This is my, here. Yan. Mini Surrey. Tama. Mini Surrey in color blue, light blue signature. Ayan, hindi ko rin tinanggal yung ano nito. Actually, ito yung ginamit kong bag. Kaya medyo puno. Kung gusto nyong malaman kung ano yung laman ng bags ko kapag ginagamit ko sila, suggest lang kayo, comment down below kung gusto nyong makita akong what's in my bag. Yan. Tapos, nasan ba yung ayan, yung gift receipt. Pinakita ko na to sa inyo last time, yung gift receipt. Tapos, eto siya. Ito yung pangalan niya. Signature Mini Surrey. Ito yung niya, yung color light khaki seafoam. Ayan, seafoam yung ganitong color pala. Ayan, seafoam pala yung tawag dyan sa ganyang color. Ayan, diba? How nice. Super nice. Ayan. Brief pakita lang sa inyo kasi nagawan ko na naman to ng video. Kaya, watch nyo na lang. I'll put a description below yung link niya. And, ang pinakahihintay natin, unboxing!
excited na naman ako. Excited na naman ako. Para na naman akong batang nabigyan ng candy. Candy. Ayan, disclaimer ulit, syempre, lahat naman to, lahat ng pinipurchase natin ay pinaghirapan, hindi naman tayo nagyayabang. Super happy lang tayo na may na-achieve tayo ng mga gusto natin. Like what I have said dun sa last video ko, nung nag-unbox tayo ng second Coach bag ko, eto hindi naman tayo nagyayabang. Talagang may mga gusto lang tayo, kanya-kanyang gusto. Yung iba gusto ng shoes, yung iba gusto ng bags, yung iba gusto ng gadgets. Nagkataon lang na ngayon gusto ko ng bag. So, pinaghihirapan naman natin. Hindi naman tayo nalalamang ng ibang tao. So, ayan. Ayan, super happy na akong buksan siya. And katulad na sabi ko sa inyo, I am always prepared. Yan, cutter. Kasi, dati nanonood ako ng mga unboxing videos. Syempre dito din sa YouTube. Ayun, ginagamit lang nila minsan, mga ballpen, ganyan. So, ako parang, syempre, dapat prepared. Ang tagal nating hinintay ito. Tapos, nung bubuksan na natin, wala man lang tayong tools. Kaya, yan, buksan na natin. Okay. This is the... Ayan, thank you. Mamaya ko na babanggitin kung kanino ko nag-thank you. Pero, etong package na to, from yung online shop na, yung pinagkuhanan ko nung first Coach bag ko. Eto, yung color brown, yung kaninang pinakita ko sa inyo. Ayan, magkaiba yun dun sa unboxing video na ginawa natin last time. Ibang shop yun. Ayan. Ayan na. Open na natin. Ayan. Ang saya-saya. Na-addict talaga ako. Kasi nung kamakailan lang, nung tayo ay umorder. At ngayon ay meron na naman. Wag ko kayang tingnan. Kayo na lang muna ang tumingin. Sige. Hindi ko ba makikita? Ayan. Ay, kita ko yata. Sige, pipikit na lang ako. Tchanan! OMG! Nakikita ko na siyang nakapack. Pero, tanan! Oh, wow! Ay, nice! Oh, ang ganda! Ay, thank you for the paper bag po. Ay, thank you po. Ayan, ang saya. Hindi, wait lang. Lagay na natin dyan isa-isa. Oh, thank you. Shucks, so cute. Ayan, wait lang. Masyado akong nalilibang. Kailangan natin pakita siya isa-isa. Thank you so much. Ay, ba't dalawa yung paper bag ko? Dalawa. Thank you anyways. Dalawa. And ito yung isa. Ang saya ko. Saya na naman. Lagi na lang masaya. And here. Ayan. Ayan. Baba natin. Okay. Ang gagawin natin, isa-isa muna pala. Ayan. Ay, grabe. Parang, ewan ko, yun nafe-feel ko. Ang saya ko. Ano ba yan? Ang lakang gawat ko. Kakaasar. Ayan. Ano to? Okay. Itong first bag na in-unbox, bag na na-unbox, na nakuha natin sa box. Okay. This is, sige, para sure kung tanggalin na natin ito sa plastic. Para makita natin kung ano talaga yung pangalan niya. Ayokong magmarunong. Ay, grabe. Thank you so much. Ay, happy ako. Okay, ang tawag dito ay, ayan. Ang tawag dito ay, ayan, signature
Parang ayaw mag-focus. Nagfo-focus ba? Signature belt bag. Ito yung convertible belt bag and crossbody. So, ang ano niya, ayan, may strap siyang pang belt bag. Ito. Wait lang ah. Hindi nyo ba makita? Kasi maano eh. Ayan. Ito siya. Ito, ilalagay mo dito. May insert dyan. Ilalagay natin tong makapal na strap. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo when worn. Ayan. Tapos, ito naman yung sling. Ayan. Katulad ng sinabi ko sa inyo dati, nung nakaraang video, I do like bags na crossbody. So, syempre, ano ba yan? Yung mga aso namin umuungol. Stop! Pasensya na. Ayan, ang saya. Ayan, kompleto. Meron tayong mga ano dito, gift receipt. Don't mind na lang the dogs ha. Ayan, first is the convertible belt bag crossbody in mahogany signature. Ayan. Mahogany yung color niya. Ayan, brown, black, ganyan. Tapos signature kasi, ayan, nakikita nyo yung mga CC. Hindi ako expert sa bags. Kaya hindi ko alam kung maire-review ko ng mabuti to. Pero ito lang naman papakita ko sa inyo. Yan, meron din siyang, katulad nung first bag na nakuha ko. Ayan, meron din siyang card, ayan, inserts. Tapos may isang pocket dito na malaki. Ayan, may Ayan, may pocket dito na malaki. Ayan, dyan nakalagay yung mga care card, yung gift receipt natin. Tapos ito, nandito yung tag. Ayan, thank you so much! I'm so happy! Gagamitin ko siya agad. Ay, wait lang. I-compare nga natin kung anong mas malaki. Ah, maliit lang siya. Ayan o. Ayan. Ito double zip. Ito single zip. Ayan. Okay. Well, super happy pa rin. Ang ganda niya. Pwede siyang belt bag. Pwede siyang crossbody. So, worth it. And I like the color din. Ayan, next. Grabe. Hindi ko akalain. Ganito pala siya kalit. Ayan. Tanggalin na natin sa plastic. Yay! Wait lang. Ayusin natin. Tada! May ano pa ako. May sounds. Ang tawag dun. Background pang. Tada! Yan. Ito naman, ang tawag dito is okay. Mini Kelsey. Mini Kelsey in black signature. Oo, tama. Yun. Mini Kelsey in black signature. O, diba? Ang ganda. Ang ganda nito. O, syempre, bukod sa handbag, diba, adik ang inyong ate sa crossbody. Ayan, adjustable din siya. Parang kasing ano niya, kasing kapal niya. Ay, hindi. Magkaiba pa rin yung yari. Ayan o. I-compare natin yung strap nito. Ito yung strap ng Mini Kelsey. Ito yung strap ng ano tawag doon? Strap ng convertible. Ayan, o, diba? Mas manipis siya. Ayan, happy rin ako dito sa ano. Mamaya papakita tayo ng pictures when worn nitong mga bags. Ayan, maganda naman siya. May iba pang color nito, meron din brown nito na ganito din. Canvas ba tawag dito pag pag tela. Ayan. Ayan. Super happy. Ayan. Actually, may isa pa talaga akong pinurchase na Coach bag. Coach din, hindi pala bag. Wallet siya, kaso hindi nasama dito sa package na to. Pero okay lang, sabi naman ni Miss Jen is papadala na lang niya yung kulang. Ayan. Thank you pa rin. Okay, last but not the least. And I don't know kung magugustuhan ko ba siya. Ah, maganda din siya.
Okay, last is... Wait lang, para sure. Ito na naman tayo. Ayan. Basahin ko na lang. Okay. This is Selma Messenger Leather. Ayan. Ang tawag ko dito, nung in-order ko to is Michael Kors Selma Love. Ayan. Ayan siya. And papakita ko sa inyo yung loob. Hindi, ito. Yung ano niya ulit. Yung gift receipt niya. Here. Here is the gift receipt. And, ewan ko, may care card ba to? Parang, ayan, may care card. Ayan. Lahat sila kompleto. And, ang mahiwagang strap. Syempre, hindi mawawala ang strap because ako ay si ating mukhang crossbody bag. Okay. O, tanggalin muna natin para mapakita natin sa inyo yung loob. Ito yung loob niya. Merong zip pocket sa loob. And dito, merong open pocket. Yan, yun lang. Yun lang yung part, yung ano niya. Yan, madaming malalagay ito sa loob. O, feeling ko ito yung pinakamalaking bag ko. Pinakamaluwag. Kasi itong Surrey, siguro nga, magkasing laki lang sila. Somewhat. Pero, ano ito, parang medyo masikip. Masikip siya. Pero, pwede na rin. Feeling ko. Ayan. Tapos na. Ayan. Tapos na tayo. Kung nagustuhan nyo yung mga pinurchase ko, ay shout out pala muna sa vanitysuitcase.ph. Thank you so much for this wonderful purchase. I'm so happy. And hihintayin ko yung Miss Jen, yung wallet na hindi nakasama. Ayan, thank you, Miss Jen. And till our next transaction, ewan ko lang kung maulit agad-agad. Ayan, guys, don't forget to subscribe to my channel. Thank you all so much. Kung may mga gusto kayo or suggestions kung ano yung mga pwede nating gawin na vlog, please do comment below. And thank you ulit. Subscribe to my channel. Don't forget to hit the notification button para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. Thank you all so much. God bless you all.